lalaki ng kanyang tiyan. Aakalain mong nagdadalang tao ang 31 anyos na si Chini. Bilog na bilog ito na parang puputok. Tila umaalon-alon na may gustong lumabas. Parang 6 months na buntis. Minsan yung maliit kong anak, sinasabi na ang tagal-tagal ko daw pong manganak. Pero ang ipinagtataka ni Chini, imposible raw na siya'y mabuntis. Kauuwi lang niya ng turil sa Davao City matapos ang 4 na taong pagtatrabaho bilang domestic helper sa Saudi. At naging tapat daw siya sa kanyang mister. Imposible naman po na baby to kasi matagal kaming walang contact. Kaya iisa lang daw ang naiisip niyang dahilan. Ang pumasok lang po sa isip ko, either kulang tapos yun po yung iba barang. Feeling ko kinulam siya. Parang siyang may insekto sa loob. Parang sasabog yung tiyan ko. Hindi ako makahinga. Parang gustong bumukas na yung tiyan ko. Bukod kasi sa paglaki ng kanyang tiyan, bumagsak din ang kanyang pangangatawan. Ang kanyang binti at hita na manas at tila kakahilom pa lang ng mga sugat. Halos 4 na buwan din daw siyang naging bedridden dahil hindi niya kinayang tumayo. 45 kilos po yung timbang ko dati. Ngayon po naging 38 po. Halos lahat magawa ko yung kahit trabaho po ng lalaki, makaya ko po. Pero sa ngayon, parang kahit magbuhat lang po ng mga 3 kilos na bigas, parang nahihirapan po. Taong 2016, nung nag-Saudi si Chini para buhayin ang kanilang 3 anak. Ang pananakit ng kanyang tiyan, doon na raw nagsimulang lumala. Nakaramdam po ako ng pananakit ng katawan doon, na duduwal po ako. Nag-decide yung amo kung ipa-check up ako doon. Hanggang sa na-admit ako, na-confined ako doon ng 2 linggo. Ginawa nila yung procedure yung colonoscopy at nakita doon is inflammation of bowel disease or IBD. Eh, hindi naman po ako naniniwala kasi hindi ko rin pamilya. Hindi po malaki yung tiyan ko doon. June 27, pumunta po ako sa Southern Philippines Medical Center. Ang binasihan din po doon yung mga result ko sa dating doktor na tumingin sa akin. Nag-suggest po sila na magpaulit daw po ako ultrasound sa ibang hospital. Naubos na rin po yung perang dala ko galing abroad. Kumonsulta na raw siya sa albularyo. Nakaabot po ng 14 na manggagamot yung tumingin sa akin. Yun ang sabi, na binarang. Meron daw akong nakaaway. Wala naman po akong kaaway. At sa kanyang tiyan, sabi raw ng albularyo, parang may kung anong nilalag na naninirahan. Panuoring mabuti ang video. Makikitang ang tiyan niya, tila umaalon-alon. Ay gustong lumabas. Sabi ng manggagamot, bulati daw na nagkasungay na daw. Kahit anong oras po, 5 seconds po, tapos gagalaw na naman. Ang ingay po ng tiyan ko, nagbabibrate po siya na gumagalaw-galaw. Pero ano ba ang laman ng tiyan ni Chini? Nagpa-ultrasound siya. Impression po ng ultrasound is... Abangan mamaya si Chini mula sa bayan ng Isulan sa Sultan Kudarat. Lumaki ang tiyan kahit hindi naman buntis. Imposible naman po na baby to kasi matagal kaming walang kontak. At sa loob daw nito parang may kung anong nilalang na umaalon-alon at gumagalaw pa raw na parang gustong kumawala. Sabi ng manggagamot, bulati daw na nagkasungay na daw. Babae sa Sultan Kudarat, hinihinalang na barang matapos lumobo at parang umaalon-alon pa raw ang tiyan. Imposible naman po na baby to kasi matagal kaming walang kontak. Para sa akin, may tubig sa loob ng tiyan. Feeling ko kinulam siya. Para siyang may insekto sa loob. Sabi ng manggagamot, bulati daw na nagkasungay na. Parang sasabog yung tiyan ko na hindi ako makahinga.
Ang barang ay ginagamit ang black magic. Ginagamitan ito ng mga insekto bilang paghihiganti rin nila sa kanilang mga kalaban. Maalam sila sa mga iba't ibang halaman para makapanggamot ng mga may sakit dahil na nga kulang pa mga doktor. Yun nga lang, karamihan sa mga ibang mambabarang, ginagamit nila ito sa ibang pamamaraan kaya nagiging masama ito. Para malaman kung ano ba ang nasa tiyan ni Chinny, kahapon lang, sinamahan siya ng aming team na magpa-ultrasound. At dito, nakita na walang kakatwang nilalang sa kanyang tiyan. Ang impression po ng ultrasound is diffuse small bowel obstruction. Almost lahat ng maliit na bituka ay malaki. Normal na tituka ay gumagalaw in peristalsis. Malaki yung sa kanya magang-magat. Kitang-kita mo yung movement ng peristalsis. Hindi ito bulate o hindi ito insekto. Ang kulam at barang ay wala tayong medical evidence. Kung tayo po ay may nararamdaman, mas mainam po talagang pumunta tayo sa doktor. Working diagnosis is a Crohn's disease, isang inflammatory bowel disease, kung saan any part basta buong gastrointestinal tract pwedeng mamaga. Hindi pa rin natin alam yung cause talaga. Hindi siya masyadong common sa atin. Mas common siya sa other races. Masyado nang marami yung fluid na nag-accumulate at hindi yata na-address. Lumalaki yung bituka sa pamamaga, manipis yung tiyan, kitang-kita natin ngayon yung paglaki ng kanyang tiyan. Crohn's disease is a severe debilitating disease. Kaya minsan kinakailangan nila ng counseling and therapy for them to accept pang matagalan siyang sakit. Wala pong gamot para sa Crohn's disease. But we can treat support. Humihingi po ako ng tulong na ma-provide ko po yung pangangailangan ko at lalo pa sa condition ko ngayon, hindi po ako makapagtrabaho. Thank you so much mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.